kaninang gamit mo. Naglaro kayo. Ang mabigat yung kuya. Dito na lang natin. Hindi kasi papalo mo. Power state. Sa akin din. Hindi na. Ay, nasa akin pa rin si ate. Basta na daw. Ano ito sa Andrew? Yan lang. Basta mo. Awara. Sino ka daw Ay, ito po yata. May natin mo kayo? Kasi ako nakatong. Sa atin? Wala ba? Okay. Pwede mo? Saan ba? May pwesto na ba kayo? Dito. Ah, nakasan. Tawag mo na yung isa lalaki din. Ina ng kasangga. Ah, hindi na ba kasama ng babae? Yung pa. Ah.
Ito sa akin. Ang red. Patak sa Ang red. pati ito. Tawagan ko na lang yata. Ano sabi niya? Follow. Buti nga, Ay, nasa may isa. Nakaibigan. Nakaibigan na ako. Balik naman tayo sa ayos. Sa yung batang pa. Ay. Kuya! Please, kuya ka lang. Asset at sa trade. Siguro. Ay, nasa ML. Anong part? 2-3. Paul sexy! Bitan ka. Ito, yung sayang ano na highlights. Ay, lumada. Power stick!
11. Siling champion. Wala sa mga nakaplagay. Champion. Hindi ko na ako naglaro. Pero mataas din ako. Pero di mo pa rin nakita. May nakita dyan. Galing nun.